Dato. And tonight po, ano tayo, iniiwas natin, we're gearing, away from the toxicity of social media. So, we're gearing away from the toxicity of social media. We're trying not, parang hindi naman geared away yung background ko. Na-realize ko bigla. No? Pero ayun, so we're trying to not be as toxic as what we are experiencing. Alam ko naman po that each one of us, meron na po tayo mga personal experiences sa social media that minsan gusto na lang natin itabi yung cellphone natin or medyo natin, okay, ayaw ko muna pansinin ang ang aking Facebook, ang aking Twitter, ang aking IG dahil medyo mabigat na yung mga nangyayari or medyo na toxic na ako. Pero ayun, so this evening, hopefully, it would be light, it would be fun, it would be something that we can learn from and we can share para hindi po maging mas toxic ang ating environment. I'd like to shout out, yes, shout out po tayo, talaga naka-live stream. Naka-live stream po tayo. Shout out po sa mga members po natin na nandito sa Zoom natin, our viewers here. Pag inisa-isa ko po kasi ngayon ginawa, mawawala po naka-mobile po kasi ako. So, I'd like to shout out Tita Ima Belza, Yola Pilar, Randy Maris Go, and our viewers, and po yung mga panelists natin kanina po, and our participants. Okay, the participants that we have, meron po sila, hanapin natin yung mga participants po natin. Shout out po natin Alex and Baby, Salvador Chat, Sonico, Eco Danessa Travel and Tours, Norman Plata, Jesse, at marami pa pong iba, dumadami pa po siya at hindi ko na po iisa-isahin ang lahat ng ating mga viewers this evening. But thank you very much for being here. This event is brought to you, or this talk is brought to you by Bash Free Philippines. So ano po ba ang Bash Free Philippines? Bash Free Philippines is a citizens movement which seeks to strengthen respect as a cherished value in our culture. Matuto po tayong makinig at makipag-usap ng mahinahon kahit na magkakaiba ang ating mga pananaw o ating mga paninindigan. So yun po. So Bash Free Philippines, please do visit that site po sa Facebook po. Bash Free Philippines para makita natin na pwede tayong magkaroon ng diskurso ng hindi naman umiinit ang ating mga ulo. At alam ko, marami po tayo nakaka-experience niyan ngayon. And also, live din po tayo ngayon sa Facebook page po ng The Standout Communicator at ni Tito Archie in Long. So later on, we will be, so alam niyo naman po, ilang beses ko na rin binanggit ang pangalan ng ating speaker for this evening. But after that po, I will introduce him later on pa. Kakamustahin ko lang po muna kayo. Sana po ay very active kayo dyan. At kung pwede niyo pong i-share sa mga tao ang inyong ang live na ito, ang ating event ngayong gabing ito, mas maganda po yun. Mas marami tayo magsasama-sama, mas marami po tayo matututunan, mas marami po ang ma-reach natin at mabibigyan natin ng inspirasyon. Hindi na talaga ito, hindi, we're inspiring others. We're trying to give, to share ourselves and to share the light of hindi lang knowledge pero yung the values that we are, kung ano ba yung mga kailangan natin makikita, ano yung mga values na pwede nating i-uphold sa ating mga sarili. Okay ba yun? Sana ay okay na okay po iyon. In a couple of minutes, we will be starting our talk on our event. Sana ay tayo, umupo muna po kayo dyan, uminom po kayo ng kape. Kung nagde-dinner po kayo, ay sabay-sabay po kami sa inyong dinner at patuloy po nating suportahan ang ating talk ngayong gabi. Paano nga ba talaga? So na-excite, actually po, ako po, na-excite po ako kung ano yung matututunan ko. Kasi ang dami talaga ang daming pagpipilian, ang daming mga perspektibo ang pwedeng makita, ang pwede mong panindigan or pwede mong panghawakan, lalo po sa ating mga kandidato. So gusto po natin matutunan, ano nga ba talaga dapat yung hinahanap natin, no? Ako po, as a voter, sobrang excited po ako on the 2022 election. Sabi ko, this is a make or di ba? Alam ko naman, ano po tayo dyan sama-sama tayo. 2022, make or break na yan, di ba? Ito na yun Kailangan natin, kailangan magkaroon ng, this will change our lives. I think
the election coming up will change our lives. Hindi lang dahil sa sobrang dami nangyayari ngayon, hindi lang dahil may pandemya, but because of how our country is going and the many facets of our politics that is happening in our country. Grabe talaga, no? So, ano, so hopefully itong talk natin yan ay matarget yung question na yun. Yung parang, hi, sino nga ba? Ano nga ba? Bakit nga ba? 'Di ba? Pero kakanta sana ako pero na-realize ko, naalala ko, hindi ko nga pala live stream. Hindi ko nga pala to ano, hindi ko nga pala solo live po ito. Meron nga po pala tayong mga panels later, may ma-engage tayo. Pero yun, excited excited po ako to do that and to hear from our speaker. And as far as I'm seeing, yes, dumadami pa po ang ating mga participants. Sana po ay ayun, patuloy lang po natin yung i-share ang live po natin. Sana po ay makita po natin at mabigyan pa natin ng buhay itong event na ito. Okay, blessed evening, everybody. Hello po. Thank you. Guys, pwede po kayo, mga viewers po natin dyan, mag-comment lang po kayo dyan sa baba. Bumati po kayo, babasahin ko po yan. Ano po, ako po ang radio DJ. Ako po ang DJ niyo for this evening before the event. Ayan. Comment lang po kayo dyan, bati lang po tayo dyan, makipaghuntahan po tayo, now watching. Ayan, thank you po. Lolita R. Serrano is watching. Jessie Baracheta, hello, good evening, Sir DJ. Good evening po. Maraming salamat for joining us in a couple of minutes. And again, I guess in 1 to 2 minutes, I will be calling our panelist or our speaker for this evening. Mag-comment lang po kayo dyan. Pwede po kayong bumate. Kung meron po kayong napupusuan talaga, pwede nyo pong i-type dyan kung sino po napupusuan. Kung gusto nyo po umamin ng inyong pagmamahal sa isang subukan nyo po dito. Bash free po ito. Pwede nyo po. And wala pong magmabash sa inyong pag-amin ng inyong minamahal dito sa live stream po natin ngayong gabing ito. And yes, I think it is time for us to start our event. And again, this event is entitled Paano ba pumili ng tamang kandidato? Ayun, paano nga ba pumili ang tamang, sorry po, may nakita po akong message, nag-lag po ako nun. Sana nung nakita niyo po yung pag-lag ko nun ay, ayan, nakatutok. Nakatutok pa rin po kayo ngayong gabing ito. And yes, paano nga ba pumili ang tamang kandidato? Brought to you by Bash Free Philippines FB page. Ano po ba ang Bash Free Philippines FB page? It is a citizens movement which seeks to strengthen respect and cherish value in our culture. Matutong makinig at makapag-usap ng mahinahon kahit na magkakaiba ang ating mga pananaw. And tonight, we have our speaker. Magandang yan po. Servant leaders who love our God and our country. And sabi ko, maraming salamat po doon. And we will start our evening para malaman na talaga natin kung paano nga ba talaga dapat pumili ng kandidato. And our speaker for this evening is a political communication mentor. So he has helped aspiring young politicians clarify their public service mission and win support for their political aspirations. Tapos he has also been involved in the campaigns since presidential elections 1992. Also, he is a senior executive mentor. He helps top leaders in business and government sharpen their communication skills and processes. He has trained senior leaders and business leaders in various countries in Asia and North America. He's also a chairman and the CEO of NPI Communication Consulting. Mga kapatid, mga kaibigan, mga pamilya, kapitbahay at mga viewers natin ngayong gawin ito, let us all welcome Archie P. Inlong. Woo! Round of applause. Good evening, everyone. Good evening, Timothy. Kamusta Good evening, Tito. Kamusta po kayo? Ako mabuti. Ikaw, mabuti ka rin ba? Excited po ako, Tito. Very good. Excited po ako.
So, Timothy, let me explain the reasons why they should be really excited tonight. Timothy, tonight, Halika na. tonight it will not be a lecture. So, hindi ako Opo. magli-lecture ha. Tonight, I will not preach. Hindi ko sasabihin sa inyo kung sino ang tamang iboto. Timothy, tonight, mag-aaral tayo ng process. Okay? So, ito ang gain ng mga dumating ngayong gabi. So, ladies and gentlemen, thank you for showing up tonight. Ito ho ang inyong pakinabang sa pagpunta ninyo dito ngayong gabi. So, Timothy, una muna, pagkatapos nating mag-usap ngayong gabi, we want to make sure na masabi natin sa sarili itong unang bagay na ito. More than ever, alam ko na ngayon kung ano ang basis for making a good choice. So Timothy, ang unang output natin ngayon, clear and solid basis. Okay? Pangalawa, Timothy, ito, ipapakita natin sa kanila kung paano nila pwedeng i-guide ang ibang tao sa pagpili ng kandidatong tama para sa kanila. So first, the basis for choosing the candidate that is right for you. At pangalawa, how to help others make a similar choice. Okay bang goal yan para sa iyo, Timothy? Opo, sinusulat ko na nga po eh. Ano talaga, game na game po ako. Yun. So, clear and solid Okay. basis how to make others make a choice na katulad ng akin. Yan. Okay. So, dalawang takeaway natin ha. Basis at saka process. So, Timothy, yung mga manonood sa atin ngayon at magpa-participate, pagkatapos nito, pwede na nilang sabihin sa sarili nila na kaya ko na ding mag-guide ng ibang tao para gumawa ng magandang choice. At ang highlight natin, ano ba yung tatlong basis for making the right choice? So, bago ko umpisahan, Timothy, ipapaliwanag ko muna yung dalawang bagay. Una, ano yung method na gagamitin natin? What is the method that we will use tonight? At pangalawa, ano yung prosesong susundan natin? So Timothy, eto. Ang method natin ngayong gabi, ladies and gentlemen, magro-role play po kami. So Timothy, magpi-pretend ka na ikaw yung new voter. Okay po. First time to vote mo ba sa 2022? Hindi po. Yan, okay. Pero Timothy, pretend na lang. Pretend ka Marunong na. po ako umarte. Yan. Sabi ko po, gusto ko pong maging artista dati. Pwede. So Timothy, ang mangyayari, magpipretend ka na first time Okay voter. pa. Pagkatapos, lumapit ka sa akin, sabi mo, Tito Archie, paano ba pumili? So dahil tinanong mo ako kung paano pumili, ipapakita natin sa mga participants natin yung step-by-step method. Okay pa. Pakinggan ho ninyo mabuti ito, ha? Okay. Now, Timothy, i-explain ko lang. Saan ba nanggaling itong method na ito? Timothy, tayo lang to, ha? Huwag mo nang pagsasabi sa iba, ha? Sige po, Tito. Kasi tinuturo ko rin to sa kandidato. Ang bread and butter ko kasi is political coaching. So, I help politicians convey their message and plan how they will do it so that they can get the votes they require. Pero ngayong gabi, nasa voter side ako. Medyo ilalaglag ko muna yung mga kliyente ko. Although, pag nasa candidate side ako, may bayad ako. Okay? Dito, may blessings lang ako. Okay, so Timothy, ano muna ako ngayon, ha? Voter side tayo. So, doon po galing yan. So, makikita po ninyo yung perspective ng kandidato. So, Timothy, you will understand today how candidates think. Tapos, maiintindihan natin ngayon, if that is the way candidates think, the voter should think this way. Okay ba sa iyo yun, Timothy? Yes po, Tito. Okay na okay po sa akin yan. So today, sasabihin natin, ano ba yung sikreto ng the way candidates and campaign teams think? Pero unahin muna natin ikaw. Okay? So ladies and gentlemen, bibigyan ko muna kayo ng preview. In a little while, magro-role play kami ni Timothy. Panoorin nyo din yung mabuti, be very observant. Pakitandaan po ninyo yung details. Kasi ganito ho ang mangyayari, mapupuna po ninyo, it will be a very casual conversation. So Timothy, yung conversation natin casual,
Ang mangyayari lang dito, marami akong tanong sa'yo. Okay po. Yung mga tanong ko sa'yo, Timothy, hindi niya kailangan ng right or wrong answers. The questions are meant to be a guide. Oo. Okay? So, Hindi naman po math yan, Tito, no? walang math. Ay, kung math yan, bagsak na ako. Okay. Pareho po tayo nun. Mahina nga ako sa math eh. Kaya nung araw ang biruan, pag mahina ka sa math, dapat sa Comelec ka. Kasi hindi naman sila nagbibilang ng tama. Pero nung araw yun, nung araw yun ha, computerized voting, tinaasan na natin yung possibility na your vote will really be counted. Okay? Ayun. Okay So, po. ladies and gentlemen, makikita po ninyo, ang tawag po doon sa conversation namin mamaya ni Timothy, it is a coaching conversation. Okay? Pero very friendly siya, very casual. Pero pakiobserbahan ho ninyo because everything that I will do in this conversation is both logical, sequential, at saka meron hong meaning bawat steps. So pagkatapos ng at the end of every stage in our role play, Timothy, tatanungin kita, how did you feel about that particular part of the role play? So bibigyan mo ako ng feedback. Okay? So, ladies and gentlemen, prepare to enjoy, but first let me give you a preview of what you are about to see. So, ladies and gentlemen, ito ho ang makikita ninyo ngayong gabi. Yan. So, Timothy, yan ang process. So, Okay po. voting is a decision. Okay, selecting a candidate is a very important decision. So, ito yung tatlong steps na ginagawa ng mga kandidato, Timothy. Okay? So, ang sabi nila, ang ultimate goal nila is to convert us. I-convert nila tayo. Sounds familiar? Familiar ba yung process, Timothy? Convert, okay, from this to this. Okay? Pero tingnan mo, Timothy, ang first part. Tingnan mo ang first part. You cannot convert anyone unless you connect first. Kailangan may connect muna tayo. Dalawang connection yun, ha? Physical connection, that means I should be able to reach you, at saka emotional connection. Yung bang meron tayong feeling na there exists a trust between the person who needs the guidance and the person guiding. Okay? Pagkatapos ng connection, then we need to have a conversation. So, Timothy, for tonight, ang ipapakita natin sa mga participants natin at saka sa mga viewers natin, yung first two, connect at saka converse. Now, yung proseso na ma-experience mo ngayon, Timothy, eto yan. Okay? So, these are the things that I will do. So, ladies and gentlemen, pakiramdaman ho ninyo kung paano ko ginawa at saka bakit ho importante yung bawat steps. So, mapupuna po ninyo, naumpisahan ko na yung part 1, Timothy. Nag-start na ako mag-build ng rapport sa'yo. Pero mamaya, gagawin ko pang medyo structured. But I will do it in a very authentic way. Okay? So, rapport. Pagkatapos niyan, papasok tayo doon sa second portion, discovery. I will help you discover. Okay? Now, after you have discovered what you needed to discover, then we will begin the guiding portion. At pagkatapos noon, ang ending nating dalawa, mag-uusap tayo. So, tatanungin kita. So, Timothy, now that you have understood the basis for your choice, what do you plan to do? What will you do from here? Way forward ang tawag doon. Okay po. Okay? So, ladies and gentlemen, this is the process that I would like you to take a look at. Pagkatapos, pag may nakita kayong hidden power in this particular process, tanungin nyo ako kasi hindi ko i-offer unless makita ninyo at tanungin nyo ako, Archie, there is something interesting in the process. Okay, then I would tell you the secret behind this process. By the way, Timothy, meron akong tinanggal na isang step dito. Okay, kasi pag dinagdagan ko yan ng isang step, campaign method yon. Kandidato na po ako nun. Ikaw yung, may tawag dyan mamaya, pag ginamit ko to sa'yo at dinagdagan ko siya ng isang step na yon, then you are what is called a political patron. Ikaw yung backer. Okay? Ito yung prosesong gagamitin ko para kumuha ako ng backers. Kasama sa mga backer, political funding. So pag tinutulungan ko yung kandidato na mag-raise ng political campaign funds, eto rin yung process nila. Meron lang ako tinanggal na isa. Okay? Interesting for you, Timothy. Okay. Opo. Bigay mo na yung dalawa sa kanya.
Oy, meron lang ako nadidinig na nag-uusap. I-mute muna natin. Sige pa, Ah, sige po. okay. So, Bago po pala mag-start dito, inform ko lang rin po yung mga viewers po natin. Okay, pwede niyo pong panoorin to in our Facebook page po, okay? Pwede niyo pong i-follow yung Facebook page ni Tito Archie po, the standout communicator, at saka yung page po niya mismo, or yung Archie in Long. Okay, nandun po tayo naka-live ngayon. Hindi po ata nag-backup yung Bash Free Philippines na live stream natin. But on those two accounts po, naka-live din po tayo sa FB. And we will be recording this din po sa YouTube. So pwede nyo rin pong i-share yan. Maraming salamat. Alright, sige Tito, I'm ready na. so Timothy, pakibantayan mo rin si chat box kasi pag may interesting insights at saka questions yung mga participants natin, pakibasa mo din mamaya. Okay? Sige po. Yung pong naka-public po yung aking FB yung FB profile, kaya madali po ninyo makita. Hanapin lang po ninyo yung RGP in Long. Yung standout communicator kasi Timothy, they might have to be a member to be able to view the live stream there. Okay. Okay po. Sige po. Timothy, start tayo. Yes So po. ladies and gentlemen, panoorin po ninyo ang proseso ha. So this is a role play that will show you the basis for making a choice, and more important, how you guide others in making the choice. Okay, Okay Timothy, po. let's begin the conversation. Yan. So, Timothy, ganitong scenario natin. Kunyari, sabi mo sa akin, Tito Archie, it is really so important for me to make the right choice in 2022. So, tinanong mo ako, Tito Archie, can I have 20 minutes of your time over Zoom? 20 minutes. Okay? So, tatimingan natin, Timothy, Sige po, sige po. dapat 20-minute conversation ito. Bakit importante yon? Gusto nating ipakita sa mga viewers natin na this is a process you can do quickly. Pwedeng coffee shop, pwedeng isa ang kausap, pero kung ang kausap niyo one group or one big hall, pwede din ninyong gamitin yung proseso. Okay? Sige po, sige Ladies po. and gentlemen, let's begin the process. So, kunyari ikaw yung nag-initiate ng call, Timothy. Sige. So kunyari, Tito ito, R, yan, Tito go ahead. Archie, hello po. Pwede po humingi ng tulong? Kasi, Yeah, go ahead, Timothy. ano po I want to vote properly. I want Okay. to know who to vote or how to choose my candidate for next year's election. Pwede niyo po ba akong tulungan doon? Okay, very good. So, Timothy, bago natin pag-usapan yan, pwede bang kamustahin muna kita? Kamusta ka ba? Ay, okay naman po. Ito naman, medyo nasa pandemya pa. Pandemya pa rin po, So, Tito. ano ka ba? Work from home? Ay, hindi po. Nag-ano po ako, I go around po. I go out po for my work po. So, stressful ba trabaho mo? Medyo Given the po, situation? during the situation, opo, medyo stressful po siya, pero masaya. Masaya naman Ah, po. good to know, good to know. So, Timothy, thank you. You realized that you wanted to have some guidance on how to choose the candidate for 2022. And I'm really so grateful that you asked me. Thank you so much. Yun po. Okay, so Timothy, bago natin pag-usapan yung paano pumili, meron lang ako ibang questions na gusto sanang itanong sa'yo. Okay lang ba? Sige po, tita, ano po yan? So, Timothy, ika-clarify ko lang. So, definitely you plan to vote in 2022, tama ba? Yes po. Yan, okay. So, how important is next year's election to you? Ay, ano po siya, malaking bagay po yun. Kasi, ano po ang hirap na. Okay. Medyo mahirap na itong mga past couple of years eh. So, I really want to vote on 2020. I want to have a say on how our country is going. Okay. So, on a scale of 1 to 10, 10 being really very important, parang matter of life and death. 1 is, wala namang kwenta, okay lang kung mangyari, kung di naman hindi, kung di naman mangyari, okay lang. Nasaan doon yung level of importance para sa iyo ng next year's election? 10 po. 10. Okay, Opo. so good. So, Timothy, okay lang ba sa iyo i-share ko sa iyo yung based on experience?
Kung paano ko namimili ng kandidatong iboboto ko since the first time I voted in the 1960s, okay lang bang i-share ko sa iyo yun? Sige po, 1960s pa yan. Yeah. Okay, so napakahabang Sige po. panahon na. Oo Okay. nga po eh. So may I share with you based on real life experience? Yes po. Sige. So, Timothy, ganito 'yon. So, para maging maging maayos ang pagpili mo, importante munang masagot mo ang ilang bagay tungkol sa sarili mo. Okay? So, Timothy, Okay. it's good to realize na the selection process begins with you, not with the candidate. Okay? So, Okay po. because the selection process begins with you, pag-usapan muna natin ng isang bagay. So, Timothy, at this point in your life, okay, at this point in your life, what is really so important for you personally? Ano ang pinaka-importante sa buhay mo ngayon? Uh, Stability of work, siguro po. Okay. So, anything else? So, ang una is stability of work. Anything else that's really matters a lot Pinaka-important, to you today? ano po, family safety po. Uh, So, that, may family po na lagi po silang safe po. Tapos, laging magkaroon po ng provision po sa amin. At the same time, ano po, peace of mind. Pero medyo cliche po kasi yung peace of mind eh. Pero yung tipong wala ka nang iniisip or wala, ah, hindi ka burdened mag-isip ng problema ng mundo to a point na you can focus on family, focus on your life, focus on your friends. okay. Ganun po. Okay, good. So, thank you for helping me understand that. So, let me make sure I understood you correctly. Sabi mo, ang unang importante sa iyo, trabaho, stability of work, Yes po. safety ng family mo, at saka peace of mind. Yun ang priorities mo today. Yes po. Okay. May I know why they are important to you? Bakit sobrang importante sa iyo ang stability of work, safety of your family, at saka yung peace of mind? Well, because of the pandemic, malaking bagay po yung epekto ng pandemya in my work or yung sa mga pinagdaanan po namin. Mhm. Kaya ano rin, kasi in yung line of work ko po, hindi rin siya stable in a sense. Dahil in and out ang ECQ, in and out ang mga protocols, Mhm. even my clients or my patients, natatakot po sila. At the same time, Ah, safety po ng family ko kasi mahirap din naman po na you're always you want to work, but then again, because of my line of work, because of going out, na endanger mo rin yung family mo. ah, Yung gano'ng tipo po. So, peace of mind kasama na rin po do'n. All in all, it's really kasi po the pandemic has really hit the situation hard or me hard. So ayun So, po. so you feel that certain things that are so important to you are facing certain risks today? Nasa panganib yung mga bagay na sobrang importante sa iyo, tama ba? Yes po, yes So, po. dahil ang feeling mo merong instability sa job mo, what is being put at risk there? Well, ano po siya, because hindi ako nakakakuha ng more patients Aha. kasi I'm a physical therapist. Hindi Mhm. po ako nakakaikot sa aking mga pasyente po because of yung mga protocols ng kada Mhm. kada village or kada area, tapos yung mga checkpoints, Okay. everything. So bumabawas po yung work ko. Ah, Tapos, hindi rin kami yung mga patients takot din magpa-check-up sa mga doktor nila. okay. So, hindi rin sila nagpupunta ng ospital. So, hindi nagka-translate din po sa'kin na, okey, nababawasan din po yung work ko because of that. Kaya So, nauubos. pag nababawasan ng work mo, what else is put at risk? Ah, Ang ano bang yung earnings mo ba is put at risk? opo, opo. Good, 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 good to understand. So at the end of the day, it has to do with your ability to earn. Tama Yes ba? po. So pag tinamaan yung ability mo to earn, ano pa yung ibang mga bagay sa buhay mo na affected Ability to provide for my for for your my mom and for my family po. okay, okay.
What about yung future ng profession mo? Ang feeling mo ba affected din dahil nagsasuffer yung volume of revenue opportunities mo? Yes po, yes po. Yung parang mga plans ko po before for my work na ano sila na parang nabawasan Ah, na hindi ko na siya makukuha in my target years sa are mga you the susunod kind, na buwan. Timothy, let me understand. Are you the kind of person na pumasok ka sa profession na yan kasi gusto mong makatulong sa maraming tao, lalo na yung mayroong mga physical handicaps? Yes po. So because of the situation today, tinatamaan din yung ability mo to help as many people as you can, tama ba? Yes po, yes po. So Timothy, let me make sure I understood what you feel has been put at risk by the current situation, ha? Una, tinamaan ang future mo. Mhm. Affected ang future mo, tama? Yes Pangalawa, po. affected ang welfare and safety at saka providing mo for your family. Tama? Mhm. Opo. Pangatlo, tinatamaan ng funds mo. Opo. At pang-apat, tinatamaan ng sense of fulfillment mo. Opo. Okay. So Timothy, apat na bagay pala na importante sa iyo ang affected ng current situation. Opo. So Timothy, what are you doing now to make sure na mabawasan yung risk doon sa apat na bagay na importante sa iyo? Future, family, funds, at saka fulfillment. What are you doing? Nag-aano po ako, efforts po, double efforts po ako Double. on my work. Opo, kumo-connect po ako sa mga ibang doctors, kumo-connect po ako sa Hmm, mga old patients po, okay. and trying to build more rapport with them po. Okay, good. Good. So Timothy, this is what we have achieved so far. At this point, naging sobrang malinaw na sa iyo what really matters to you. Tama? Paano po? So Anong Timothy, so at this point, what we have accomplished is we have already understood very clearly kung ano opo. talagang sobrang importante sa iyo. Future, family, funds, tsaka fulfillment. Ayun, opo. Yung apat po ngayon. Good. Sinubukan ko alalahanin yung apat, eh. Okay, good. So, Sige po. Timothy, ito yung susunod kong tanong. Ah, para ma-address mo yung feeling mo na at risk yung apat na bagay na yon. Okay? May kinalaman ba diyan yung susunod na presidente ng Pilipinas? Ay, opo. Okay. Okay. So, what does the next president of the Philippines have to do with those four things that really matter to you? Kasi po magbabase po sa kanya kung paano niya haharapin yung ano, situation natin ngayon. Ah, Kung ano yung mga protocols niya, ano yung mga maging directive niya oh, para maibsan yung mga nararamdaman natin ngayon in the pandemic. okay. Okay. So, the way I understood it, may kinalaman yung susunod na presidente, yung ability niya to handle the situation para mabawasan yung risk doon sa apat na bagay na sobrang importante sa iyo. Tama Yes po. ba? Yes po. Okay, good, good. So ngayon, Timothy, tingnan natin kung sino yung pwedeng, kung anong klaseng kandidato yung makakamit dun sa hinahanap mo. Ang hinahanap mo is a leader of the country who can diminish or eliminate the risks to the four things that are very important to you: your future, Mhm. your family, your funds, and your sense of fulfillment. Hanapin natin siya. Okay. So Timothy, uh, we will not name names, ha. Tatanungin muna kita. So, may nadinig ka na ba? Nadinig mo na ba may nadinig ka na ba na political aspirant na nangako na sa'yo na aayusin nila yung situation na ito para naman mabawasan yung risk sa apat na bagay na mahalaga sa'yo? Have you already heard a relevant promise from any of the candidates? Relevant promise, may isa pa lang po, may isa pong naglatag nung ano niya, Okay, okay, nung balak niyang gawin po for the okay. pandemic. Okay, so, Timothy, tatlong klase ang promise. Pwede ko bang i-share sa iyo yung tatlong klase ng promise? Sige po, tito. Okay. So, ganito yung klase ng pangakong nadidinig natin sa mga political aspirants. Una muna, yung expressed promise.
pinangako talaga nila, nadinig mo, sinabi nila. Okay? Pangalawa, yung implied promise. Yung pinakinggan mo yung sa maraming sinabi nila, parang nangako na rin sila. Hindi ka lang sure kasi hindi naman nila sinasabi ng klaro eh. At yung pangatlo, Timothy, let me find out kung how this term would resonate with you ha. Yung term na ascribed promise. Wala naman silang sinabing ganon. Pero parang ang feeling natin, parang yun ang pangakong dala nila. So, based on those three, meron ka na bang nakitang express promise, implied promise, at saka ascribed promise? Meron na po akong nakitang express promise po. Okay. So yun Talagang pa lang yun pa lang ang napapakinggan mo. may napakinggan na po akong express promise, implied, at saka ascribed. Wala pa po eh. Yan. Okay. So ganito 'yan, Timothy So habang pa lumalakad ang kampanya papalapit sa elections, marami kang madidinig na promise. Okay? So ang lahat ng lumalabas sa bibig ng politiko, promise. Okay? So there is nothing that will come out of their mouth other than a promise. Does that make sense to you? Yes po. Okay. Wala naman sila ibang pwedeng gawin ngayon eh. Pero kundi mangako. Okay? So, now, itong next question. As a person, Timothy, importante ba sa iyo na ang promise ay merong proof? Merong Opo. pruweba? Merong Opo. proof na kaya nilang i-deliver yung promise? Importante Yes sa iyo? po. Yes po. Yan. Good. Good decision, Timothy. So, ganun ha. All promises require proof that they can deliver it. Now, Timothy, papasok tayo ngayon dito sa importanteng part ng discussion natin. Anong klaseng proof? Yan. So, Timothy, mag-o-offer ako sa iyo ng 3 klase ng proof. Okay lang ba sa iyo? Sige po. Okay. So, eto ha. Now, Timothy, ikaw ang magdi-decide. Alin dito sa 3 ito ang pinaka-importanting proof para sa iyo ng isang candidate na nangako, expressed, implied, or ascribed, ang pipiliin mo. Okay? Okay. Ang tama para sa iyo. Okay? So ganun ang hinahanap natin, hindi yung tamang kandidato kundi yung kandidatong tama para sa iyo ha. Okay. So Timothy, ang unang mong pwedeng gawing basis, performance. Pangalawa, person. Pangatlo, patrons, political patrons. Madali lang tandaan kasi lahat sila nag-uumpisa sa letter P, hindi ba? Okay po. Okay. Parang yung mga bagay na importante sa'yo, napuna mo, lahat sila nag-uumpisa sa letter F. F po. Okay? Mhm. Yun namang sa kandidato naman, puro letter P yan. Okay po. Promise requires proof. Now, 3 klase ng proof ang pwede mong pagpilian. Okay? Ang una muna, performance. Yung nagawa niya. Pangalawa, person, pagkatao niya. Pangatlo, yung tinatawag nating political patrons. Sinong nasa likod niya? Okay ba sa iyo yun? Yun ang 3 bagay na magbibigay sa iyo ng proof kung itong kandidatong ito makaka-deliver at itong isa hindi makaka-deliver. Okay po. Okay. Now, explain ko sa iyo ngayon, Timothy, ano yung components ng performance? Okay po. Okay. So, ganito yan ha. Madali lang siyang tandaan. 3 letter D. So, tatanungin mo ngayon yung performance ng isang kandidato doon sa previous positions na hinawakan niya. Kasi pag maganda ang performance niya doon, pwede mong sabihin na kung nag-perform siya ng maganda rito, makakapag-perform siya doon sa ina-aspire niyang next political position. So, Timothy, 3 bagay na nag-uumpisa sa letter D, simple lang. Tatanungin mo ang sarili mo, alin dito sa 3 to ang importanteng basis ng performance para sa akin? Unang basis sa Timothy, delivery. Naka-deliver ba siya? Pag sinabi natin, Timothy, na naka-deliver, ibig sabihin, lahat ng ini-expect o required na gawin niya doon sa trabahong niyang yon, nagawa niya.
Ang tawag doon, naka-deliver siya. Okay? So, Timothy, tatanungin mo ang sarili mo, okay na ba yung delivery sa akin? Basta nagawa niya yung required sa kanya, okay na ako doon. Meron ka pang dalawang basis, Timothy. Yung pangalawa, delight. So, yung delight, Timothy, it happens when the person performed more than what is expected. Okay? So, tatanungin mo ngayon ng sarili mo, Timothy, are you the kind of person na contented sa delivery, or you are the kind of person na for you to win, for others to win your trust, kailangan nakaka-delight sila, delivering more than what is expected. Clear so far, Timothy? Yes po. Yan. Ito yung pangatlo, disappointments. Importante ba sa yung tingnan yung mga hindi niya nagawa in the past? Meron siyang dapat gawin, pero gosh, di naman niya nagawa. So meron siyang disappointments. So pag pinag-usapan ng performance, madali lang tingnan yan, Timothy. Hanapin mo yung dapat niyang gawin, tanongin mo yung sarili mo. Deliver, delight, or disappoint. Pero ikaw ang magdi-decide, Timothy, alin dyan sa tatlo ang importante para sa'yo. Ika nga, standards mo, Timothy. Kasi yung ibang tao sasabihin nila, basta naka-deliver, okay na ako. Sabi naman ng iba, deliver, talaga naman dapat niya yung gawin. Dapat merong delight. Apa. Okay? Now, Timothy, just for me to understand, at this point, sa palagay mo, alin dyan ang gagawin mong basis ng performance? Delivery, delight, or hints of disappointment? Delights po at saka disappointments. Okay. So hahanapin mo yung where he or she failed, hahanapin mo rin where he or she exceeded. Yes po. Good. Good decision, Timothy. Okay. So okay na ba sa iyo yung sa performance? Pasok na tayo sa pangalawa. Sige po. Okay, Timothy. Medyo Person. tricky tong dalawa at pangalawa. Dito talaga nakafocus. Okay? Apa. Person, pagkatao. So, Timothy, para hindi ka nalilito, bibigyan kita ng tatlong measurements ng pagkatao. Okay ba yun Okay sa'yo? po. Sige po. Now, again, ikaw ang pipili, alin dito ang really matters to you? Una muna, personality. Personality yung nakikita mo, observable. How they deal with other people, how they speak, okay? How they show importance to other people, how they conduct their work, how they relate to others, yan ang personality. Kasama na dyan yung attitude. Okay? So Okay yan po. ang first basis mo, personality. Pangalawa, past and present. Ikaw ba yung tao, Timothy, na importante sa iyo ang nakalipas ng isang tao? Yung past niya. Kasama sa past yung history. Okay? Kasama sa past yung history. Opo. Tapos, importante rin yung present. Ano siya ngayon? Opo. Yan. Okay. At pangatlo, profession. Ano siya professionally? Kasi ima-match mo yon doon sa hinahanap mong requirement. Kasi di ba, babalik at babalik ka eh. Anong hinahanap mo, Timothy? A leader who can eliminate or diminish the risks brought about by the current pandemic. Yun ang hinahanap mo eh. So tatanungin mo ngayon, match ba doon yung kanyang profession? Match ba doon yung kanyang past and present? Match ba doon yung kanyang personality? Okay? So, you will now find a quiet place, a quiet time, and you will assess them based on those three things. Now, tatanungin kita ngayon, Timothy, palagay mo alin dyan sa tatlong yan ang pinaka-mabigat ang weight para sa'yo? Siguro po, personality. Personality. Okay, good. That's your choice. That's your choice. Okay? Now, yung ibang nadidinig ko ngayon sa mga sabi nila, for senators, isa lang ang importante dapat sana profession. Dapat mas maraming doktor. Okay? So may mga tao sasabihin, I don't care what is their past. I don't care what is their personality. Provided they are doctors, we will vote for them sa Senado. So, ganon. So, kanya-kanya tayong priority. Ano ulit ang priority mo? Personality? Yung personality po. Yan. Pero, Attitude. for curiosity's sake, titingnan mo din ba ang past niya?
Hindi po masyado actually. Yan, good, good. Kasi may mga tao magsasabi na, I don't care about the past, doesn't matter anymore. Pwede, di Mhm, ba? Okay. mhm. So again, Timothy, yan ang mga parameters. Kanya-kanya kayo kung alin dyan ang bibigyan mo ng more weight. Pero yan palagi ang batayan mo, ang basis mo pag pinag-usapan yung pagkatao person. Okay. Ito yung last. Ito yung last. Political patrons. Sino yung nasa likod nila? Medyo pinakamahirap ito, Timothy. Kasi hindi naman nila sinasabi palagi yan. Kailangang i-research mo ng konti kung importante ito sa iyo. Okay, so Okay po. Timothy, papakita ko sa iyo ngayon yung tatlong components ng political patrons. Now, yung political patrons kasi malaking influence sila sa decision making ng kandidato. Okay? Factors sila. Factors. Important influence sila sa decision making ng kandidato, ng political leader pag nakaupo na sila. So, Opo. syempre, madali lang tandaan, Timothy, tatlong letter F. Mm. Okay. Family. Syempre, ang unang nilang political patron, family, pamilya nila. So, dalawang klase yan. Yung core family nila, yung nanay, tatay, kapatid. Pinsan, uncle, aunts, kasama yon. Kasama din dyan yung political family nila. Ibig sabihin yung political party nila. Ito yung pangalawa, Timothy. Funding source. Lahat ng kandidato may funding source yan. Between you and me, Timothy, huwag mo pagsasabi sa iba, ha? Sige po. Walang kandidatong gumagastos ng sariling pera. Ha? Ito yan. Nung araw meron. Before the war. Before the war. But after the war, I don't think there is any politician that I know of, okay, who will spend his or her own money. Sheesh. Laging may political funding. Okay? Kasi wala namang kandidatong ikaw ba Timothy pag kumita ka halimbawa ng 1 million. 1 million naka-windfall ka. Tapos election next year, pinapatakbo kang konsehal. Gagamitin mo yung hard-earned 1 million mo. Opo. Gagamitin mo to run Oo. for no. Of course. Ako. Hindi mo gagamitin 'yon. Di ba? Siyempre sila din. Kaya laging the reality is may political funders. Okay po. Okay? Ito yung pangatlo. Forces behind. Forces. Okay? So forces, ito yung mga malalakas na influential persons or groups na magdadala sa kanila sa power. Okay? So Okay po. hindi yan masama. We are not making a judgment there, Timothy. Lahat ng politicians will require social forces or political forces to bring them to power. Halimbawa, labor groups ba yan? Religious groups ba yan? Professional groups ba yan? Teachers groups ba yan? Yun ang mga forces. Okay? At lahat ng yan, pag nakaupo na yung kandidato, will try to influence the decision of the candidate who was elected into office. So, yan ang political patrons ng isang kandidato, Timothy. Family, funders or funding sources, at yung the forces that will propel them to election victory. Opo. Importante ba sa'yo yan? Hindi eh. Oh, good. Good. Unang-una, siguro iniisip mo, mahirap malaman, di ba? Mahirap malaman eh. Kasi hindi naman yan sasabihin sa press conference na I would like to Opo. make the announcement that this very rich businessman just recently gave me 32 million. Wala naman yun eh. Tsaka ang sketchy po nung tatlong to eh. Yan. Parang ano Good. sila? Parang Good. bad news lang. Oh, may inis ka lang ano? May inis ka Opo lang. eh. Pag nalaman mo yung mga bagay-bagay yun doon. Okay, Sino good. ba yung stress ka lang to? Good. So good reflection. Good reflection. Okay. So, Timothy, na-present ko na sa yung tatlong basis mo. Opo. Performance, ano yung pangalawa? Person. Person, pagkatao, at yung pangatlo, yung kanyang pangkat o political Opo. patrons. Yes po. Okay. Okay.
Now, ikaw ngayon na magdi-decide. Lahat ba yan bibigyan mo ng equal weight? O meron ka lang talagang bibigyan ng napakatinding importance? Okay. Now, people will decide differently. People will decide differently. Walang wrong or right. Hindi tayo pwedeng mag-judge, Timothy, kung ano ang Opo. gagamitin ng ibang tao na basis. Mhm. Uh, ang importante, may ginamit silang basis. Kasi ang Okay po. pinakawalang kwentang decision, walang basis. Mamaya sasabihin ko sa'yo yung sikreto ng mga kandidato. Ano yung basis na gusto nilang gamitin mo? Okay? So, Okay po. Timothy, last question. Alin dyan ang pinakamatindi para sa'yo? Performance po. Performance. Very good. So, kung yan ang importante sa'yo, yan observable facts yan. Mhm. Pwede mong mahanap yan. Kasi ang una mong gagawin, ano ba yung mga hinawakan niyang position in the past? Dito sa mga positions na hinawakan niya in the past, alin dyan ang pinaka-relevant sa next position na ina-aspire niya? Opo. Okay? Tapos hahanapin mo ngayon yung tatlo. Ang sabi mo, pinaka-importante sa iyo is, naka-delight ba siya? At meron ba siyang moments of disappointment? Okay? Tapos Mhm. siguro ang gagawin mo, i-weigh mo yun, ano? Mas marami ba yung Opo. delights versus disappointments? Okay. Very good. So, uh, Timothy, how does it feel to have gone through this process so far? Kasi pagkatapos ito, nasa last na tayo, papakita ko na sa audience natin yung re-reviewin ko sa kanila lahat ng pinag-usapan natin. So how does it feel to have gone through this process? Why do you think I brought you through this process? Hmm, Bakit ganun yung naging process natin? para po siguro mas mababalangkas mo, mas ma-thread mo talaga what is really important for you. So, Okay. naglatag ka po ng mga bagay na puwede mong pagbasihan or yun nga, sabi niyo nga po, basis po ng what can help you or the importance of things for you. So, Good. ayun po. At saka, it is meant to underscore, Timothy, na this is all about you. The election is all about you. Okay. Okay? It has to be all about you first. Okay? Very good. Yes po. Now, siyempre, pagkatapos nito, ang next question ko sa iyo, now that you have understood what is important to you, now that you have understood that the next president of the country will have something to do with what is important to you, nakapili ka naintindihan mo na ngayon yung tatlong measurements, tatlong basis for the decision, what do you plan to do next? Pumili. Okay? So, anong next step mo? If you were to move on from here, now that you know the three parameters, what would be the next three steps you will do? Can you enumerate them for me? Step one, step two, step three? Ano po, titignan ko po muna yung mga candidates natin. Tapos hahanapin ko muna po yung mga nagawa nila, kung ano yung Okay? mga trabaho nila before, tsaka kung anong Okay? mga nagawa nila about it. Tapos titignan ko yung mga hindi nila nagawa. Then after that po, titingnan ko kung kamusta sila in terms of how they deal with other people, in terms of Okay? how they deal with the situation. And lastly po, kung meron silang hidden agenda po with their backers po. Good. So, in other words, what you are saying is, meron kang a little of everything, but most Opo. important, uh, performance. Yes po. Timothy, ang sabi mo, ang step one mo, titingnan ko po ulit yung mga kandidato, i-clarify natin yun, ha? Ang step one mo, titingnan mo yung mga kandidato para pakinggan mo ulit ano bang pinapangako nila. Kasi Hmm, dapat clear yon. okey. Dapat clear yon. May promise. What's the promise? Okay? Kasi di ba sa job interview, ganun din eh. Ang unang tanong sa'yo, so what do you bring to the table? Yan ang tanong sa'yo ng next boss mo, ng potential boss mo. Okay, Timothy, if I hire you, what do you bring to the table? Yan din ang tanong mo sa kandidato. What value will you add to my life? Okey po. Yun ang tanong mo. Pakinggan mo muna kung clear yung promise. Pag Okey po. hindi clear ang promise, pa-clarify mo. Di ba? Pa-clarify mo. Mr. Candidate, Madam Candidate, linawin mo yung pangako mo. Now, titingnan mo ngayon kung nagmamatch yung pangako nila sa hinahanap mo. Okay? Okey po.
Pag hindi nagmatch, you will now face a situation. Posibleng meron kang gustong kandidato, pero ang conclusion mo, yung kandidatong gusto ko, hindi yon ang kailangan ko. So, magdi-differentiate ka ngayon, Timothy, sa I like at saka si I need. Okay po. Make sense? Okay po. Very good. Now, Timothy, pag yung kandidato at the end of the day, wala naman pala talagang pinapangako, hindi siya up for consideration. Hindi mo siya pwedeng i-consider. Wala namang pangako eh. So anong i-evaluate mo? Okay po. So kung walang pangako, hindi considered. Hindi siya aspirant sa'yo. For you Okay po. For you. Or, ganito ang mangyayari niyan. Mag-a-ascribe ka ng promise sa kanya. Pero ingat, baka ma-disappoint ka ha. So, in other words, the best campaign promise is the one that is clearly said. Sinabi talaga. Okay Okay? po. Good. So, Timothy, natapos na natin yung process. Siguro nag-exceed tayo ng 7 minutes. Okay. So, Timothy, Okay po. was that a good process for you? Yes po. Okay. Okay, good. And maraming salamat ha. Thank you Maraming salamat. po. Salamat po, Tito. Okay. So now, Timothy, i-share natin ngayon sa mga participants natin. Ano ba talaga yung pinag-usapan natin? So ladies and Okay po. gentlemen, let me now show you what Timothy and I talked about and the reason why we follow this particular process. So ladies and gentlemen, importante ho, a keyword process. Process. Did you raise your hand, Timothy? Hindi po, binil-lower hands ko po. Okay, okay. So ladies and gentlemen, ito ho yung una namin ginawa, discover. So tinanong ko si Timothy, I wanted him to discover first what's important to him. So ladies and gentlemen, when we are helping others, guiding others to make a decision who to vote, it always begins with them. Tulungan muna natin silang discoverhin ano ba importante sa kanila. Kung gusto nating mag-alok ng kandidato sa kanila, mag-aaway lang tayo kung yung inaalok natin nag-aalok tayo pero hindi pa malinaw, ano ba hinahanap? Okay? So, ang eleksyon, nag-uumpisa muna yan sa ano bang hinahanap ng tao? Okay? At ang sabi ng mga kandidato, huy, Timothy, ako yung hinahanap mo. Pero paano natin malalaman yon kung tayo sa atin mismo hindi pa malinaw, ano ba yung hinahanap natin? So, the first step in helping others and helping ourselves make that decision is, let's discover first what's important to us. Pangalawa, tinanong ko kay Timothy, why is that important to you? Importante yung tanong na yun eh. Kasi doon natin malalaman, Timothy, ano ba ang interest mo? Interests are the things in life that really matter to you. Tapos tinanong kita, Timothy, what are you doing about it? Tapos ito yung pinaka-importante, how may the next president help you achieve what you're looking for? Okay, so ganyan ang thinking process. Discovery ang tawag. Tapos ginaid ko na dahil dyan, natuklasin ni Anthony yung interests niya. Ito yung, di ba, ang sinasabi ng mga kandidato, Timothy, pinaglalaban ko ang interest mo. Pinaglalaban ko ang interest ng taong bayan. So ganito lang ho yun kasimple. Pag pinag-usapan ng interest natin o ng bayan, ito lang hong limang ito yan. The future, the family, the funds, foundations, at saka fulfillment. Timothy, hindi mo nabanggit kanina yung foundations. Explain ko Opo. kung ano yun. Foundations stand for our values, what we hold sacred. Okay? So may mga tao na ang pinaka-importante sa kanila hindi pera. Ang importante sa kanila, sabi nila, yung ano ko, yung foundations ko, yung faith ko, yung values ko, yung culture natin, yung environment, lahat yan foundations. Foundations are the things in life that tell us who we are. Okay? Ang tawag doon, foundations. So these are the 5 things that are so important to every person and so important to every nation. Yan ang basis ng choice natin. Our interest. Now, at the end of the day, ang hinahanap natin is a leader who, number 1, will serve our interest. Valid yun.
Valid yun. The leader we're looking for, the one who will serve our interests. The one who will protect our future, protect our family, give us more opportunities to make more money, respect our foundations, and help us attain our fulfillment. Okay? So, ganun yun kasimple. Lahat ng hinahanap natin sa buhay, nandito yan sa 5 letter F na yan. Now, tinanong ko ngayon tinanong ko si Timothy, nadinig mo na ba yung promise? Okay? So, ladies and gentlemen, itong promise, iba-iba ho ang forma niyan. Kuminsan slogan, kuminsan plataforma. Okay? But whatever, ang hinahanap natin pangako. Pangako. Now, dalawang klase ng pangako. Una muna, yung pangako na hahanguin tayo sa hirap ng buhay. Ang tawag doon, pain. Timothy, yung hinahanap mo sa buhay is removing the pain you are currently experiencing. Kasi yung dinescribe mo yung situation mo, it is pain. Meron namang times sa history ng Pilipinas, Timothy, na ang hinahanap ng mga Pilipino, hindi to get away from pain, but to grab opportunities, prospect, ang tawag doon. Meron kasi tayong gustong makuha sa buhay. Yung pain, meron tayong gustong mawala sa buhay natin. Yun namang prospect, meron tayong gustong makuha sa buhay natin. Nakakaiba-iba. For example, nung election ng 1992 yata, Timothy, ang ganda-ganda ng economy ng mundo, lalo na sa Asia Pacific. Kaya ang sabi ng mga Pilipino, hahanap tayo ng presidente na tutulungan tayo na mag-grab yung opportunity na nangyayari sa Asia Pacific region. So wala tayong masyadong pain, meron tayong nakikitang prospects. By the way I hear it from you, Timothy, ang viewpoint ng mga kabataan katulad mo ngayon, we are in much pain. So we need somebody who will diminish the pain or take us out of this pain. At pangatlo, tinanong kita, Anthony, importante ba Timothy, sabi ko sa'yo, importante ba sa'yo ang proof? Sabi mo, syempre naman, wonderful. Okay? Promises require proof. Ito yung tatlong basis, Timothy. Performance, person, patrons. Yan ang magsasabi sa atin kung itong nangangako sa atin ay kayang panindigan ang ipinangako. Require them to prove. Okay? Now, sa performance, delivered ba? Nakadeliver ba sila sa previous or current responsibilities nila? Or have they delighted us? Or have they disappointed us? Ang sabi ni Timothy, ang hahanapin niya dyan, yung mga delights at saka yung mga disappoints. Tapos, iwi-weigh niya. Okay? Ang susunod, pagkatao. Personality, profession, past and present. Ang sabi ni Timothy, ang galing na bata nito, magandang pagkakapalaki ng magulang. Sabi mo, Timothy, hindi importante sa akin ang nakaraan. Ang sabi mo, mas importante sa iyo yung personality. Kung paano siya makitungo, paano siya makipag-usap, paano siya makibagay, paano siya makisama. At ito yung least important kay Timothy. Sabi niya, kasi ano pa yan maintriga magulo, masalimuot. Okay? Pero valid valid measure. For many, importante sa kanilang malaman itong mag-o-occupy na napaka-importanting post. Sino patrons niya? Kasi yung patrons become an important factor in decision making. Sino pamilya niya? Sino funders niya? At saka sino yung social or political or religious forces that will put them in power? So yan ang tatlong basihan natin. Now, in this workshop, we will not tell you what is the most important. Sabi ko kay Timothy Timothy, ikaw ang pipili. Pero ang importante, may basis. Ang pangit, nagdesisyon tayo, walang basihan. Okay? So pag merong basis, Timothy, ibig sabihin, the decision you made is based on two things. Reason at saka information. A good decision has two bases, Timothy. It is based on reason and it is based on
on information. Now, mamaya sasabihin ko sa inyo, yun din ba ang basis ng sinasabi ng kandidato? Hindi. Political language is always emotion. So mapupuna mo, Timothy, habang umiingay ang kampanya, it is a battle between emotion at saka reason. Si voter, naghahanap ng reason at saka information. Si kandidato, puro emotion. Timothy, sikreto nating dalawa ha. Kasi may mga kandidato, ayaw nila na ma-evaluate mo sila on the basis of reason and information because they might flunk. But they will win on emotion. Okay? So, mapupuna mo, Timothy, ang language ng mga kandidato, palaging emotion. Speechwriter kasi ako ng mga kandidato, Timothy, kaya alam ko. Okay? Kaya alam ko, the language of politics is always emotion. But the process of the voter requires reason and information. Kaya meron kang basis. Yung tatlong letter P mo. Performance, person, patrons. Okay, so recommendations tayo, Timothy. Recommendation number 1, shut off the noise. A major ingredient of political campaign ay noise, ingay. Kasi naalala ninyo, pag merong isang kakandidato, pag sinabi niya na sa political campaign team niya, guys, I've decided I will run. Timothy, alam mo unang sasabihin niya sa political campaign team niya? Okay, guys, tatakbo ko, mag-ingay na tayo. Kailangan gumawa na tayo ng ingay. In other words, for political campaigns, noise is important. But for the voter, noise is a distraction to reason and information. Ang hirap humanap ng reason tsaka information pag maingay. So kung ikaw yung voter na gustong gumawa ng tamang decision, step 1, shut off the noise. Number 2, be guided. Be guided by what? A basis. Ano yung basis? Performance, person, patrons. And when possible, guide others also. So how do we guide others? Connect, converse, convert. Now, Timothy, nakita mo yung kulay red, yung proposing and presenting? Yes po. Wala yan kanina sa usapan natin. Idadagdag mo yan, kung meron ka ng napiling kandidato at tatanungin ka nung kausap mo, Timothy, salamat dun for sharing with me the basis, yung person, performance, tsaka patrons. Ikaw ba, Timothy, may napili ka na? Pag tinanong ka ng ganon, dadagdagan mo siya ngayon ng component. Sasabihin mo, oo. May I now show you how I made my choice? Tapos, ipipresent mo, tapos ipupropose mo yon sa kanya. Okay? Ang tawag doon, Timothy, person-to-person campaign. Mamaya natin papakita kung how that is done. Sige po. Finally, ladies and gentlemen, yan. Kailangan makita ng mga participants natin itong quadrant na ito. Last input, Timothy, this is how candidates see us. Okay? Candidates see us as any one of this type of voters in 4 quadrants. Sinusukat tayo ng mga kandidato based on how influential we are and how involved we are. Okay? So, at this point, Timothy, most candidates will see us as quadrant 3 voters. Quadrant 3 tayo. Free market. Pero yung quadrant 2, ang goal nila, ilagay tayo sa quadrant 2. Gawin tayong command votes. Command votes is kanila na tayo. Okay? So the moment sabihin natin na, Mr. Candidate, I am yours, I am campaigning for you, and I will get more votes for you. Ibig sabihin nun, Anthony, command vote tayo. Loyal tayo sa kanila. Okay? Now, may quadrant 4 sa Pilipinas, Timothy. Sana hindi ka ma-disillusion, pero sa Pilipinas, meron talagang quadrant 4. Ang tawag sa kanila, merchant votes. Merchant votes, ang sabi ng mga kandidato, hindi na yan kinakampanya. Magtatabi na lang tayo ng pera para pag malapit ng eleksyon, bibili na lang natin sila. Ito yung mga naghihintay lang ng envelope.
Opo. Okay? Palagay ko, Timothy, hindi na yata envelope eh. GCash. Okay? Kasi nung May araw kasi, nakita na po akong ganyan ngayon. okay, so medyo may gano'n na. So ang tawag doon, Timothy, merchant vote. Meron talaga Opo. mga tao, binibenta na lang. Okay? Now, Timothy, ito goal natin. Ang goal natin, ang tingin ng kandidato sa atin, quadrant 1 tayo, strategic vote. Okay? Now, ano ba yung strategic vote? Ganito yon, Timothy. Pag ang tingin ko sa iyo, strategic vote ka, ibig sabihin, kailangan talagang ligawan pa kita. I will have to present myself to you as the person who will conform to your evaluation on the basis of performance, person, at saka patrons. Bakit kita liligawan? Kasi pag strategic vote ka, Timothy, ang tingin ng kandidato sa iyo, marami ka pang kayang dalhin na ibang boto. Pag nakuha kita, ang equivalent mo, maybe 50 votes, or 500 votes, 5,000 votes, 500,000 votes, or even 5 million votes. Pag nakuha kita, then you are equivalent to millions or thousands or hundreds of thousands of votes. Dapat ganyan ang tingin sa atin ng kandidato. Para ligawan tayo. Okay. Now, Timothy, hindi lahat ng voters nililigawan ng kandidato. Okay. Opo. So, ladies and gentlemen, let me now show you how we voters are seen by campaign teams. Ganito ang gagawin nila. Okay. Pag command vote tayo, Timothy, hindi na sila magpipresent ng credentials sa atin. Hindi na nila ipuprove sa atin yung promise nila. Kasi ang sabi nila, akin ka na eh. I have nothing to prove to you. Okay? Kasi command vote na tayo. O kaya ang lesson dyan, Timothy, pag ganito pa kaaga, huwag muna tayo maging command vote. Huwag muna kasi hindi na tayo liligawan ng kandidato, hindi na sila magpapakita ng credentials sa atin. Okay. So command vote, hindi yan nililigawan. Minomobilize lang yan. So ang message lang na maridinig ng command vote sa atin, guys, I am running, I need you to campaign for me. Quadrant 3 votes, hindi rin nililigawan yon, Timothy. Free market votes. Free market votes are not courted. They are merely, ito ang technical term swayed. You simply sway the free market vote. Parang produkto. Parang brand management. So, how do you sway? How do you sway the votes? Gagamit ka ng brand communication. Awareness, brand equity equals brand loyalty. So sinisway lang ang free market vote. Okay? Kaya ang free market vote, Timothy, yan ang ginagamitan ng tatlong bagay. Slogans. Okay, slogans. Yung slogan para sa free market vote yon. Ano yung slogan? Era para sa mahirap. Slogan yon. Ano pa ba yung mga examples ng slogans? This nation can be great again. Para sa free market vote yon. Pang-sway. Slogans. Okay? Now, para nakatapak tayo sa lupa, huwag ko kayong magagalit sa akin para nakatapak lang tayo sa lupa. Anong ginagamit sa free market votes? Slogans. Symbols. Symbols. So, Timothy, di ba lahat ng kandidato meron nakaganyan? Di ba? May nakaganyan, may nakaganyan, may nakaganyan. Symbols yun eh. Pang-sway. Okay? So, slogans and symbols, that is what is used sa free market votes. Hindi reason, hindi information. Timothy, yung reason tsaka information, ginagamit lang ng kandidato yon sa strategic votes. Sa strategic votes lang ang nililigawan nila. Sa merchant votes, sabi nila, pag significant ang merchant votes, bibili na lang natin yan. Si strategic vote, siya yung kausapin natin. Pakita natin ang credentials natin. Pakita natin na safe ang mga patrons natin. Pakita natin na maganda ang pagkatao natin. Kasi pag nakuha natin sila, marami pa silang boto na pwedeng dalhin para sa atin. So, Timothy, this is how candidates see us. We are put in any one of these quadrants. Strategic votes, ligawan natin yan. Command votes,
palakarin natin yan. Free market votes, isway natin yan. Merchant votes, bili natin yan. So, malinaw ba, Timothy? Dapat quadrant 1 tayo. Yes po. Strategic votes. Yan. Ladies and gentlemen, hanggang dito lang muna. So, Timothy, at this point, ibabalik ko na sa iyo yung control ng palatuntunan natin. Nagawa ko na yung Alright. Okay, ulitin ko lang kung anong ginawa ko. Pinakita natin sa kanila, Timothy, with your help, paano ba mag-guide? At pangalawa, ano yung basis para sa pagpili? Okay. Maraming salamat ha. It's a pleasure working with you, Timothy. I hope we can work again at some future time. At sabihin mo sa akin Yes. kung gusto mo mag-sideline, na marami akong sideline. Sige po. Gusto kong tumakbo po bilang konsehal. Okay, so what do we do from here, Timothy? Alright. So, meron po tayo, open po natin ang ating floor for some questions or kung meron po kayong good comments or may mga comments po kayo tungkol din sa process na ginawa po natin. So, if you have questions, meron kayong suggestions at saka meron kayong mga highlights na gusto nyong banggitin, chat nyo lang po dito sa Zoom account natin so that we can read it and that we can talk about it, lalo na kung meron pa kayong gustong linawin dun sa mga sinabi po ni Tito Archie, Sir Archie, Tito Archie. Timothy, Yes po. Timothy, tanong ni Ima, saan daw papasok si integrity at si character? Sa person yon pagkatao. Okay? Sa Alright. person. Kaya ang integrity. Teka, marami palang basis, ano? Si integrity, hahanapin mo rin siya sa past and present. Okay? Para maintindihan si integrity. Okay po. Other questions? I'm gonna look. Pwede din sila magkuha ng microphone, Timothy, para madinig natin kung meron silang gustong itanong. Paano po yung microphone? Mag-on ng mic. Actually, naka-open naman po, no? Hindi yata raise your hand. Hindi yata naka-allow to talk lahat. Ayan. So you can raise your hand if you have a question, everybody. Yeah. So habang wala pa pong tanong, meron na. Si Tita Ima, may tanong po ba kayo? Oo, yeah. Okay. Yes, Tita Ima. Okay, first of all, Tito Archie. Sarap naman pakinggan, Tito ako ni Ima. Ayaw ko lang sa iba, pero parang bago sa akin, no? At tama, isa sinabi mo na, Diyos ko, ang impression ko, ang hirap palang maging botante kasi mag-iisip pa. Teka, hindi ba dapat nag-iisip tayo? If you ask me... Teka, ganito ang sekreto ha. Kung ako kandidato, ayoko mag-isip ka. Di ba kaya na sway? Kaya sway. Sway is hindi reason, hindi information. Oo. So, ang tanong ko, kasi to be honest, yan ang pinakamalaki kong realization ngayong gabi. Na mag-iisip pa pala ako. Hindi ba pwede manood na lang ng TikTok? O YouTube, ganyan, di ba? Sa mga ads nila. Okay. Pero para kasi, Archie, parang that is really the prevailing mentality, lalo na today with social media. So ang tanong ko ay, paano ba natin, lalo na, ako, kaya interesado ako sa talk na to, dahil gusto kong patulungan yung mga kababayan ko na nasa Class D at nandoon ang karamihan sa voters dahil ako, I'm operating from pain. The pain of having the president that we have. Sa akin, pain yun no? Kaya, kumbaga, yun ang tumutulak sa akin ngayon na makatulong na maging mas maliwanag ang ating basihan. Pero, parang pinakaunang assignment paano ko matutulungan yung Class D mag-isip? Okay. Yun. Ima, gagamitin mo yung triple C. First, you have to connect to them. Now, mapupuna mo, ang style ng kandidato, ayaw connect. Gusto lang nila manood ka. Di ba kaya bibili na lang ako ng commercial. Bibili na lang ako ng advertising spot. Bibigyan na lang kita ng t-shirt. Bibigyan na lang kita ng pamaypay. Ayaw ng kandidato ng connect. Gusto nila sway.
Kasi pag nag-connect, kakausapin pa kita, paano kung may objection ka sa akin? Okay? Pero tayo, kailangan tayo doon sumunod sa connect, converse. Okay? Katulad yung ginawa ko kay Timothy. So, ang tanong, paano natin matutulungan yung iba? Let's connect to them and then we converse with them. Ang antidote, ang panlaban doon sa sway, conversations. Kailangan tanungin din natin sila. Kasi isang importanteng realization, Ima, we cannot impose our own choice on other people. We can only guide them into making a decision. Okay? Kaya ang unang tanong palagi, anong importante sa'yo? Di ba yun ang unang tanong ko kay Timothy? Timothy, anong importante sa'yo? Papakinggan ko muna yon. Kasi baka naman yung iaalok ko sa kanyang kandidato, hindi yun ang hinahanap niya. Mag-aaway lang kami. Pero ang importante, nabigyan ko siya ng basis. O, Timothy, kahit na anong social class, tulungan mo sila magkaroon ng basis. Kasi lahat naman ng social class nakakaintindi ng prospect at saka ng pain. Okay. Well, totoo naman talaga yon kasi naririnig ko rin yan, na bawa sa Mindanao, bakit nila kay tatay, no? Kasi nung may problema kami, nandiyan si tatang. Kaya talaga loyalista talaga sila doon. So nauunawaan ko yung na yon. Ima, Connect. command vote yun pag gano'n, command vote yun. So, Okay. ang kakausapin mo lang, free market at saka strategic. Free market meaning hindi pa sila nag-decide? Yun ba ibig sabihin noon? Pati strategic. Ang naka-decide lang is quadrant 2, command vote. Okay, I hope, sorry ha, one question na lang, baka Sure. marami pang may Go gusto ahead. magtanong. Pero, syempre, alam naman natin, no, I mean, tayo ng mga edad natin, hindi natin to first time mag-vote, no? Hmm. And sanay na sanay tayo, like, excited na ako maglagay ng mga sticker, ng Okay. ribbon sa Sure. gate ko, Okay. ganon, na magsuot ng kulay and all Okay. that. So, ang tanong ko ngayon, pwede ko na bang gawin yan ngayon or is there a timing for that? Okay, so may I show you from a campaign person's viewpoint kung ano yung situation na yon. So naglalagay ka na ng posters, stickers, etc. Okay. So Ima, at this point, pag ginagawa natin yan, delikado. Aha. Kasi binabawasan mo na yung ability mo to connect. Parang gagawa ako ng magandang analogy. Okay? So sasabihin mo sa akin, Ima, Archie, pwede ba kitang tulungan na gumawa ng financial planning decisions? Pero nakalagay sa t-shirt mo, financial advisor ka ng isang insurance company. So ang iisipin ko ngayon, ba't kita papakinggan? Bebentahan mo ako ng insurance eh. Malinaw ba? Gets mo, Ima? Okay. Aha. So Now, you mean, okay. So, wala na tayong connect. Wala tayong connect. In other words, hindi mo ko kung kukonect ka sa akin, it is not with the intention of guiding me. It is with the intention of getting me to vote for your choice. Okay? So, now, the other thing is, we are simply telling everybody na command vote na tayo. So, hindi na tayo lalapitan ng ibang kandidato. Hindi tayo kakausapin. Hindi na sila magpipresent ng credentials sa atin. Kasi sasabihin nila, you have already made a choice, you are no longer my market. Make sense? Yeah, pero kasi sana para the reason why, let's say, no, like I'll be wearing this rainbow color to to proclaim the candidate, Okay? my chosen candidate. Okay? Para ang nasa isip ko kasi para ma-influence ko sila. Hindi ba ganoon? Okay. Now, you are now using exactly the technique of the candidate. Kasi ang technique ng candidate, di ba, sway. Sway. Yeah. Di ba, anong pang sway? Slogans at saka symbols. Pero ang Okay. sabi natin ngayong gabi, the educated voter does not succumb to slogans and symbols. The educated voter uses reason and information. So, dumadagdag tayo sa sway, Ima. Dumadagdag tayo sa sway. Di ba maganda yun? Kung gusto mo. Kung gusto mo. Pero kailangan lang Oo. malinaw sa atin, Kailangan malinaw sa atin na we are not providing information and we are not providing reason. Okay. We are participating in the sway strategy.
Now, Which you think is not exactly effective. Ganun ba yun? ngayon hindi pa. Kung gusto mo ang kailan maganda yung pare-pareho tayo ng t-shirts, lahat tayo nakaganitong kulay, kailan ginagawa 'yan? Pag tinanong mo ako from a campaign person's viewpoint, ang aga, hindi 'yan ngayon. Ha? Gagawin mo Okay. 'yan 2 weeks before the elections, ang tawag doon bandwagon. Hindi pa tayo Talaga? hindi pa tayo Okay. magbabandwagon ngayon. So tatanungin ako, Archie, bakit hindi ngayon ang bandwagon? Kasi low commitment pa ang tao ngayon. Low commitment. Nobody is paying attention. People are still in search. Aha. Okay? Aha. So, So, bakit tayo nagbabandwagon? Ang tagal pa ng mhm. eleksyon. Mhm. Okay? Mhm. So, today is the time to connect. Pagalingan ng connect. So that people will talk Okay. to us and they will say, ano ba magandang basis? At pag Mhm. maganda explanation natin ng ano yung magandang basis, tatanungin nila tayo, ikaw, using that basis, sinong pinili mo? That gives us now a chance to to Mhm. tell them, Mhm. to Yeah. present, and to propose. Okay. Tanong ni Pinky, ano yung third C? Pinky, connect, converse, at saka convert. Now, hindi natin pinag-usapan yung convert kasi pag dinagdagan mo ng convert yung Pinky, yun na yung campaign. Okay? Ang topic natin ngayong gabi, how to guide. Mhm. Kaya doon ko finokus sa basis at saka process of guiding. May tanong si Ruel, Mhm. pwede ba Archie na may napili na ako pero ang goal ko is to inform others on how I made a choice using reason and information. Kasi marami sa laylayan ng tanong, sino po ba ang dapat iboto? Mhm. Tama, Tama. Ruel. So, Ruel, ang tool doon, yung tool na ginamit namin ni Timothy. Connect, converse, ano ang process? Ruel, familiar ka dun sa process. Kasi yun ang pinag-aralan natin sa selling course natin. Naalala mo ba, Ruel? So, rapport, discovery, guide, way forward. Okay? So, in other words, Ruel, ang sabi mo, I will not use sway. Kasi sway is the enemy of ano, sway is the antithesis, opposite siya ng reason at saka information. Hindi natin masisi si Ima yung mga kandidato kung ba't sila gumagamit ng sway. Kasi yun ang pinaka-convenient, Madali. pinakamadali. Sway Yeah. talaga. Tapos, may mga experts, quote-unquote, na ang sabi, ang Pilipino napakadaling isway. So, ang Mhm. pinakamadali dyan, pinakamadali, sway and buy. Mhm. Mhm. Ako, Mhm. sa local Okay. government, local government, ang daming may nagsasabi pa sa akin, Archie, hindi ko nabibili niyang strategy mo. Bakit naman, Gob? Yung pera itatabi ko na lang, bibili na lang namin pag malapit na eleksyon. Bakit pa ako lalakad? Eh, ang dami-dami kong pera. So, ang sabi ng ibang kandidato, sway and buy. Ang sabi natin, huwag naman. Reason and information tayo. Now, masyado bang idealistic yun? Ima, hindi. Sa ibang bansa, information and reason sila. Kaya marami silang town hall, high engagement ang mga kandidato. Yeah. Okay. Mhm. Sa atin, kahit na yung mga presidential debates natin, walang reason and information doon. Iba kaya meron lang magpapatawa, Mhm. okay? Meron lang magpapapogi. Kasi sabi nila, bali wala naman ito eh. Ang pinaka-effective sa atin, sway. Now, ang sabi mo, Ima, Wow. wag Mhm. naman. Reason and information tayo. Ang feedback ko kay Timothy, okay naman sa generation niya yung process ng reason and information. Talaga ba, Timothy? May tanong si Syla, Yan. how do you explain the Mhm. process to people na nasa laylayan, mga Yeah. riders? Syla, talagang ano lang, you have to connect first. Okay, if we want people to listen to us, the first step is connect. So we have to create opportunities to connect. Uh, Now, ang sabi ng iba, pag nasa laylayan, hindi na nakikinig. Hindi yun Mhm. totoo. Ang dami kong kausap. People would want to have the same conversation that I did with Timothy, regardless of their station in life.
And they feel so good. They feel so good. Timothy, tanong lang kita pala, last feedback. Did you feel important when I engaged you in that conversation? Was I able to show you importance? I felt I felt processed. Okay. I felt that there was a need for me to really think. It's Uh, not that but the way I ask you questions, the way I had that conversation with you, did you feel I cared? I felt I was making the decision. Okay, okay. It So was it that was means me. there you go. And did you like that feeling? Yes, of course. Okay. So Ima, yon. So getting it from Timothy, kahit na saang ano tayo, kahit na saang station ng buhay yung mga kausap natin, they will feel important. They will feel that they feel empowered when we bring them through that process. We are at the Ima, we are not saying na if you want to do sway, that we will be judged and we will not be welcomed into the gates of heaven. Wala akong sinasabing ganon ha. Pinapaliwanag ko lang na from the campaign person's viewpoint, this is how it's done. Mobilize, sway, buy, or court. Siyempre, pinakamaganda dyan, ligawan nyo kami. Okay? So, kandidato, gusto mong manalo, ligawan mo ko. Huwag mo akong isway. Okay. All right. Thank you very much po, Tito Archie, and to the people who were asking questions. Okay. So pwede pa rin po magtanong. Just visit also the page of Bash Free Philippines. At the same time po, ang Facebook page din po ni Tito Archie Enlong po, Archie P. Enlong. And if you want to be part of the group po ng Standout Communicator, naka-private group pala ata po siya, no? So, But I will accept them. Nandun yung recording. ayun. So, Yeah, excuse me. ano lang, yes po. Meron pang isa kasing question, sayang eh. Kay Ruel, moving forward, baka you may want to answer it, Archie. Ayun. Okay. How, So, Ruel, pwede to ha. Now, hindi lang kasya yung oras eh. So, Ima, kung maipapakita ko ba sa inyo yung proseso how to change somebody else's mind? Okay ba sa inyo yun? Ay, ang ganda noon. Okay. Sure. Pero hindi I don't hindi know with the ngayong gabi. participants. Can we ask them whether they'll be interested in such a topic? Okay. Paki-chat na lang. kung paano Na- mag-persuade, no? Kung Tama. paano mag-win yung mga tao. So, in other words, Yeah. Ruel, magandang tandaan yung 4 na quadrants ha. Ruel, palagi natin gagamitin yung 4 na quadrants. So in other words, ang sinasabi ni Ruel, is there a way na si command vote, mailipat ko pa kay strategic vote? Yeah. Move ko ulit muna siya sa quadrant 1. Pwede, Ruel. Gagamitin mo rin si connect, converse, at saka convert. Meron dialogue process. Pero kailangan kong i-demonstrate. Okay? So, Ruel, if we will have more sessions in the future, malayo pa naman ang halalan. At ang tanong nyo sa akin, Archie, pwede bang pwede bang makipag-usap pa doon sa command vote na? Ang feeling niya ay command vote na siya. Pwede bang baguhin ang isipan nila? Yes, Ruel, pwede. At matutuwa ka kasi pareho lang ng process. Pareho lang ng process. Okay? At Ruel, matatawa ka na naman, Ruel. Pinag-aralan na natin yan doon sa solution selling course natin eh. Yung, naalala mo ba, Ruel? Sell without convincing. So Timothy, did you feel that I argued with you? Nagkaroon ba tayo ng arguments kanina? Hindi po. Wala, Wala no? naman po. Opo. So it's a good process kasi walang argument. Did you feel I was convincing you to make a decision? Hindi naman po. Yeah. I felt like it was me. There you go. So ganun ang strategy. Lalo na pag die hard or solid. Pero syempre, Ruel, meron pa rin magsasabi na si command vote ba, quadrant 2, pwede bang gawing quadrant 4? Maraming ganun ha. Pinapabaligtad, pero bibili na lang natin. Pero siguro ang tanong sa akin ni Ruel, quadrant 2 command vote, pwede bang ilagay sa quadrant 1 para maging open ulit makipag-usap? Pwede. There's one more na magandang question. Ito po yung question ni Lolita R. Serrano. So many fake credentials, fake promises being peddled by candidates and their patrons, yet many believe these fake news or posts in social media because of the fake news spread so fast multitude.
in multitudes. So people believe them. How can voters know if news or posts that are coming out in social media are really right or wrong? I think this would be the last question for the evening po. Okay. So, Ma'am Lolita, maraming salamat po. Thank you for that very accurate observation. So, here's the fact. If we are serious voters, nagagamitin natin yung tatlong basehan ni Timothy: performance, person, at saka patrons. Social media is not a reliable source. Social media is designed to be a source of chaos. Okay? At kung ako ho yung kandidato, part ako ng campaign team, gustong-gusto ko yung chaos in social media. Kasi ang mangyayari niyan, hindi tayo makakapag-isip. Papadala na lang tayo sa sway. So, first realization, social media is not a good source of your reason and information. Now, so where will you go? You have to do research. Kaya tama yung sabi mo, Ima, matrabaho pala, no? Opo. So, anong gagawin mo? Pwedeng internet. Marami pa namang, pwede kang tumingin sa mga news archives. Or look for more credible sources. Traditional media has some credible sources, yung mga naka-archives ng mga news items nila. Pwede tayo mag-Google, pwede tayo mag-Wikipedia. Uh, pero yung nasa mga social media sites na halimbawa uh, Facebook or Twitter, masyadong mababa ang reliability ng correctness of the information. Kasi naman po, si social media talaga is designed to be a sway instrument. Hindi ho siya pang reason or information, para ho siya sa sway. Kaya gumagastos sa mga kandidato ron para huwag tayong gumamit ng reason and information. Ginagamit si social media para mataas ang emotional level natin at sumakay tayo sa sway. Okay? Mm. All right. Thank you very much. Marami pang questions. Alam ko marami rin naiisip ang mga tao, ang mga viewers natin. And dahil gusto natin maging mas engaged at mas active ngayon. And sabi nga ni Tito Archie, we have to be that consensus voter that is really tayo yung win. Dapat tayo yung nasa strategic votes na nagko-conform sa atin sa basis natin or sa values natin, yung mga iboboto natin. Maraming salamat, Tito Archie, for teaching us the basis and how to proceed or how to choose our candidate. And hopefully in the next couple of months, we would see each other again in another session para ituro naman sa atin kung paano natin mahuwin naman yung mga nasa command votes na or kung paano tayo mas makakatulong pa in our society in terms of the election. All right, maraming salamat po. And to the viewers of our live stream today and Tito Archie's Facebook page, Archie P. and Long, and to the Bash Free Philippines, magandang gabi po sa inyong lahat. Thank you for joining us this evening. We hope to see you again in the next couple of days. And guys, be informed always and do not let your emotions. Tatandaan po natin, ang pinaka-nagustuhan ko po sa huling sinabi ni Tito Archie is a good decision is based on reason and information. Always have your reason and always be informed. All right. God bless everybody. I think this is the end of our evening. Tito Archie, meron pa kayong gustong pasalamatan or okay na po tayo? Thank And you, Timothy. Thank you. Great role. Thank you po, Tito Archie. And to our viewers, maraming salamat po. Thank you, Tita Ima, for inviting me also here in our Bash Free Philippines event. Guys, paano ba pumili ng boto? Ito ang paraan para pumili ng boto. Alright? Pag-isipan, magkaroon ka ng basis at ipakinggan mo ang mga sinasabi nila. Alright? Always believe in yourself, guys. God bless everybody and thank you very much. Good night and bye-bye.